Kakapasok lamang na balita, isang lalaki sinaksak umano sa tagiliran. Ayon sa mga saksi, naglalakad umano ang biktima sa kalsada. Pauwi na sana ito galing sa trabaho nang biglang may humarang na dalawang lalaki na nakasakay sa motorsiklo. Bumaba ang angkas nito at bigla na lamang bumunot ng kutsilyo. Nanlaban ang biktima at tumakbo ito palayo sa mga sospek. Paaandarin na sana ng mga sospek ang motor para habulin ang biktima. Pero bigla na lang ayaw umandar. Naubusan na pala ito ng gasolina. Wala silang nagawa, iniwanan na lamang nila ang kanilang motorsiklo at tumakbo na rin para habulin ang biktima. Hindi nila namalayan na napakalayo na pala ang kanilang natakbo at dala na rin ng takot na lampasan ng biktima ang police station. Hanggang sa mapagod na ito, kakatakbo at huminto na lamang. Kung kaya't nahabol siya ng mga sospek, nagbabakasakali na lang daw umano ang biktima na sana dumating si Darna para tulungan siya. Dahil sa inis ng mga sospek, sinaksak ang biktima sa tagiliran ng 2 beses at napasayaw muna ito ng dayang-dayang bago humandusay ang biktima. Hanggang ngayon, hindi pa nakikilala ang 2 sospek. Kaya, nananawagan ako kung may makikita kayo kahina-hinala, ipagbigay alam lang po sa akin o sa otoridad. May naghihintay na reward. 20,000 sentimo through GCash. Ito po si Gasgas Inabelgas na sinaksak. Aray! No. Sakit.